Kumain ako sa Jollibee, sa Max, sa McDonald's, sa KFC Pilipinas, sa ano pa ba? Chowking, doon sa commercial ni Jericho Rosales. Basta yung mga ano na yun, yung mga chicken, yung meron silang chicken, mahilig ako sa fried chicken eh. So ang pinaka the best na fried chicken para sa akin sa Pilipinas ngayon ay ang nakalimutan ko na kung anong pinakamasarap na pagkain sa Pilipinas na fried chicken. Tignan nyo yan. So, gagawa tayo ng fried chicken. Kailangan natin ng flour. Tapos, ginagamitan ko siya ng mixed herbs. Ayan, mixed herbs na yan. Merong thyme, oregano, meron akong cajun seasoning, basil, tapos meron din akong black pepper, white pepper. Gusto ko talaga malasa ang pepper. Tapos mix lang natin. Kung gusto nyo, pwede nyo rin siyang lagyan ng ginger powder, ng onion powder, ng garlic powder. Pero ako simple lang kasi itong ginawa ko. Tapos nilagyan ko siya ng chicken powder. Yan, yung mga nabibili dyan na chicken powder. Kailangan nyo rin syempre na salt. Yung salt, according to taste yan ha. I-start na tayo. So yung mantika natin, mainit na. Dito na tayo sa ating fried chicken. Ganyan lang siya. Yung iba nilalagyan pa ng egg. Kung gusto niyo na i-dip muna sa egg bago niyo i-dip sa flour. Pero diskarte ko, flour na kaagad, diretso. Make sure na hugasan nyo ang inyong mga kamay dahil hawakan nyo yung chicken. Siyempre, alam nyo na, COVID tayo ngayon, kailangan masyado kayong maingat. Huwag kayong babahin pagka naamin nyo na yung pepper dyan sa inyong mix. Maganda kung meron kayong fryer para mas simple. Pero kung wala naman kayong fryer, pwede naman sa kaldero o sa pot. Kasi maski sa kuwali, pwede rin. Ayan. Luto na ang ating chicken.
Magandang araw mga kaibigan, kapamilya, kapuso, katropa. Ano pa ba? Kaberks. Yan, ito nga pala yung lingkod, Chris Kusinero. At nakita nyo naman kanina meron tayong nilutong fried chicken. So, ang ating gagawin ngayon ay mukbang fried chicken tayo! Wow! Dami yan. So, kain tayo ng fried chicken. Tapos meron din ako ditong salad. Ito yung paboritong salad ng aking nanay. Ito yung tomato, onion, tapos bok choy, tapos salt lang inilagay dyan. Wala kasi ditong daikon, radish, or labanos. So, yan na lang muna. So, kain na tayo. Naghugas na ako ng kamay. At meron akong konting kanin. Konti lang allowed sa akin kumain. Pero, ang maganda yan, allowed akong kumain ng rice. Pero konti lang. Kamain ko na yan. Ako lang na makakain yan eh. Hindi ko pagpapalit yung mga sausawan na ganito, yung salad na ganito sa ibang sauce or sa ibang salad. Ito pa rin ang pinaka-the best salad para sa akin. Sarap. Hello nga pala sa aking mga kaibigan na mga nanonood dyan. Ang aking Tito Eli, si Chong Romy, si Chong Danny, si Chong Greg, si Chong Rick, si Chong Romy. Sabi ko na ba yun? Hindi ko maalala. Sino pa ba? Si Chong Tony. Yan. Lahat na lang mga Chong ko dyan. Chong Rick. Sino pa ba? Pop. Sabi rin pala ni Doc, pag diabetic ka, hindi ka pwedeng uminom ng soda. Meron ako dito, malinaw na malinaw, zero sugar, no sugar. Sarap yan, fried chicken na ulam mo, tapos meron kang soda. Coca-Cola! Baka naman! Coca-Cola! Yeah! Pwede, di ba? Yung mga kaibigan ko dyan na nasa Saudi, si si Kenny, hello din sa panonood mo at sa pag-subscribe mo. At maraming salamat sa palagi mo panonood ng aking premiere. Yan. At saka si Ivy, hello din. At sa mga kaibigan natin dyan, si Annalyn, si Maricar, si Ruby, sino pa ba? Si Gigi, si Gina, si Ate Glessy, hindi ko na maalala silang lahat. Si Ate Tina, sino pa ba? Nasabi ko na ba lahat? Basta yung mga hindi ko pa nasabi, hello. Saka nga pala dun sa bago kong pamangkin. Yan, nanganak na kasi ang aking hipag na si Katkat dyan sa Bataan, sa Doña. Hello sa aking bagong pamangkin dyan. Siyempre, hello din kay James. Yan, at saka sa matakaw kong kapatid na si JC. Sarap. Yung mga classmate ko dyan, hello din sa inyo lahat. Kain tayo! Sarap.
Last year sabi ko, uwi ako ng Pilipinas. Mag-ipon muna ako ng pamasahe. Uwi ako ng 2020 December. O ilang buwan na lang yun mula ngayon. Sabi ko, surprise ko yung pamilya ko. Wala akong sasabihan na uwi ako. Wala na. Kami yung sinurprise ni COVID. Dahil kay COVID, stay tayo dito sa Canada. Mga ilang taon pa bago umuwi ng Pilipinas. Dahil walang trabaho, 5 months na. Simot talaga pag kumain. O, diba? Simot. Pag kumain ako, simot. Madami nga nagugutom sa Africa. Hindi makakain. Diyan nga sa Pilipinas, ang dami rin Pilipino mga nagugutom. Aarte pa ba ako? Chicken leg naman tayo. Sarap. Musta pala sa aking Tita Mary sa Australia. Hello. Yung mga nasa-share ng video natin. Yan, si Alan David, lagi nagsi-share ng video natin. Hello pala kay Jojo, ang pinsan kong magaling manghuli ng isda. Kay Kuya Glenn, ang aking pinsan na napakadiskarte sa buhay. Sa Ate Lisa, ang pinsan ko na naging nanay at tatay sa kanyang mga anak. Hello sa mga kamag-anak ko sa Umboy. Sa Agonoy po yun. Hello po sa inyo lahat yan. Crab chicken yung bagong luto. Crispy tapos mainit. Takaw ko. Mga. Nagutom ba kita? Ito para sa ito. Coca-Cola. Coca-Cola. Zero sugar para sa ating mga diabetic. Coca-Cola, 10,000 pesos naman yan. Joke. Busog na ako. Hindi kasi ako malakas sa kanin. Dahil pag kumain ako ng kanin konti lang. Dahil nga malakas din sa sugar ang rice. Lahat ng pagkain na may carbo or starch na tinatawag, lahat sila may sugar.
From potato to banana to rice, lahat yan may sugar. So hindi matamis yung pagkain nyo, healthy na kahit wala ng sugar. Kailangan limit din ng rice, lalo na pag diabetic ka kagaya ko. Ano pa ba? Sabi ni Doc. Siyempre, akala ko noon ang mga fruits ay walang sugar or light sa sugar. Pero sabi ni Doc, mataas sa sugar ang mga fruits. Actually, ang sugar is from sugar cane. Diba? O ano siya? Bamboo? Ano bang tawag doon? Nasa group ba siya ng fruits or vegetables o ano? Alam ko grass siguro siya. So anyway, ang sugarcane nga is mataas sa sugar. So mas mataas din sa sugar yung mga oranges, yung ano pa ba? Mga healthy food kagaya ng apple, banana, grapes. Kala natin healthy food yan. Healthy yan doon sa walang diabetes. Pero sa ating mga diabetic, hindi siya healthy. Limit lang. Kung makita nyo, meron ako mga video na nanguha ko ng mga berries. Mga berries. Yan. Nung kumuha ko ng mga berries, yun, good for my health daw, sabi ni Doc. Kaya pinapa ko yung mga berries ko. Gagawin ko sanang jam, pero di ko na ginawang jam. Inubos ko na lahat ng gano'n. Nakailan na ako. Busog na ako pero gusto ko mag-mukbang. Pakita sa inyo na nag-mukbang ako. Mainit pa yan, umuusok pa. Parang kumain sa Jollibee. Jollibee. Nung nagbakasyon ako sa Pilipinas, talagang gusto ko maglakad-lakad, punta sa palengke. Bakit ako na ibang mga kaklase ko na nasa palengke ako palagi? Kasi na-miss ko yun dito sa Canada, walang ganun. Yung namimili ka sa palengke, andun lahat sa palengke. Mami, fishball, pansit palabok, may kachedeng, sakurani, yan. Tapos ano pa ba? Kumain ako sa mga fast food. Nung umalis ako ng Pilipinas, ang Jollibee one piece chicken joy at saka spaghetti nasa 38 pesos. Tapos ngayon iba na, mahal na. Sobrang mahal, no? Kumain ako sa Jollibee, sa Max, sa McDonald's, sa KFC Pilipinas, sa ano pa ba? Chowking, doon sa commercial ni Jericho Rosales. Basta yung mga ano na yun, yung mga chicken, yung meron silang chicken, mahilig ako sa fried chicken eh. So ang pinaka the best na fried chicken para sa akin sa Pilipinas ngayon ay ang nakalimutan ko na kung anong pinakamasarap na pagkain sa Pilipinas na fried chicken. Joke lang. Ang pinakamasarap na fried chicken sa fast food ngayon sa Pilipinas. Dahil marami na ako nakainan na fried chicken, marami na rin dito. Meron nga ditong Popeyes, meron ditong Mary Brown's, meron ditong KFC chicken, at kung ano-ano pang chicken. Around the clock chicken, around the clock ba yun? Ano ba yun? At the block, basta yun, nakalimutan ko na eh. Sobrang dami ng chicken. Anyway,
sa lahat ng chicken na kinain ko talaga, sa Pilipinas man o dito sa Canada, excuse me, so, sa lahat ng kinain kong fried chicken, yung pinakamasarap na fried chicken para sa akin, mula sa Pilipinas hanggang dito sa Canada. Ang tagal mo naman! Oo, ito na nga. Ang tagal mo ng pasakali. Ang pinakamasarap na fried chicken, para sa akin kainan nyo lahat ng mga fried chicken na yan, tapos pag, anong tawag dito? Yung tawag doon? Yung yahalin tulad. Hindi. Ano bang tawag doon? Hindi ko na nakalimutan kung nasa Tagalog. Basta i-compare. Yan. O. Kukumpara. Kung pagkukumparahin mo ang lahat ng chicken sa Pilipinas saka dito, ang pinakamasarap na fried chicken ay Chowking fried chicken. Yan. Yan talaga ang pinaka-favorite ko ngayon. Nung na-try ko yung Chowking fried chicken, natalo yung Jollibee. No offense para sa Jollibee, pero totoo, ang Chowking fried chicken, ang sarap-sarap niya. Number 2, syempre yung Jollibee fried chicken, yung spicy, yung mayroong maliliit na flag na nakalagay spicy. Yan ang number 2. Pero ang number 1, yun ang Chowking fried chicken. Sarap. Pero ang king of fried chicken, Kusinero fried chicken. Joke. Sarap. Busog na ako. So, maraming salamat sa inyong lahat. Maraming salamat sa inyong pagsuporta. Maraming salamat sa inyong panonood at maraming salamat sa inyong pag-share. Kilala niyo na kung sino kayong lahat. At maraming salamat sa pagtambay niyo dito sa aking channel. Maraming salamat po at hanggang sa ulit. Ito ang inyong kapamilya, kapuso, katropa, kabrakada, kaberks, Kusinero po. Magandang araw po. Bye! Magandang araw mga kaberks, kababayan, kapamilya, kapuso, katropa. Una yung kaberks. Ulit. Magandang araw mga kaberks, kapamilya, katropa, kapuso, Mali.